akong ito. Oo. Na tumayo tayo din pag malaki. O Pilipinas kung tangi. Diba? Paano sabihin ngayon yun? Sinabi mo na. Di ba, mahal ka pa rin? Diba? Ay, teka lang. Kaya pala makakalimutan natin. Meron tayo nag-aantay na magtatanong po, ah. Mula sa Parañaque, si Patricio Awaraya. Patricio, good morning po. Gandang umaga. Apo, good morning po. Konsulta ko lang po sana itong madalas na pagkakaroon ko ng ubo. Madalas po pag umaatake siya, wala siyang plema. Ano lang siya, para lang siyang laway na malagkit, makati sa lalamunan, tsaka po sa baga. Ano po kayang maaari kong bilhin na gamot sa mga drugstore na maiinom ko po? Opo, tatanong ko lang muna, ano ba ang trabaho mo sa maghapon? Anong ginagawa Ano mo po sa sa construction po kasi ako Madalas pawisan. Oo, naghahalo ng simento, nagbubuhat ng hollow block siguro, ganon. Opo. Bilad sa araw, Fairness, maputi. araw-araw nasa work, syempre. Baka kasi allergic cough, yung simula nung ubo mo, baka dala lang ng environmental hazards. Ibig sabihin, baka dala lang ng mga naaamoy mo sa paligid, no? Maaaring may allergy ka sa simento o sa pintura, o mismo sa mga kasama mo, baka may mga naninigarilyo din dyan, kaya medyo nagkakaroon ka ng problema sa paghinga, no? Which leads to coughing, no? So, initially, mga anti-allergy na po pwede mong inumin para hindi magpabalik-balik yung ubo mo, lalo na sa trabaho. At of course, sa gabi. Pag ba sa gabi, matutulog ka na, ano pa rin, parang sa Tagalog, dinadahit ka pa rin ng ubo. O iniihit ka pa rin ng ubo. Wala ka namang hika. Wala naman po. Hindi naman po ako hinihingal na ano. Basta lagi lang pong inuupo. Oo, may na-try ka na bang gamot sa ubo? Yung mga ano lang po, mga capsule sa drugstore po. Okay, meron bang plema o dilaw na plema na lumalabas? Kada ubo mo? Wala po Wala Minsan naman. wala So, po. Malagkit na laway po siya na makati sa Oo. lalamunan po. tingin ko allergic cough, ang dapat mong inumin yung mga gamot sa ubo na may panglaban din sa allergy. Merong tinatawag na diphenhydramine, merong kapsula niyan, yung 25 mg to 50. Pwede mong inumin yan, umaga, tanghali, hapon. Ang problema lang, ang side effect niyan, medyo nakakaantok, no? So, palagay ko pag ganung iinom ka na ng gamot, medyo iwasan mo munang magtrabaho at baka makatulog ka sa trabaho, madisgrasya. Pwede, usually, ina-advise namin yan sa gabi. Pagkatapos kumain o bago matulog, 24-hour naman ang effect niyan, medyo pagdating mo sa trabaho, wala nang masyadong ubo. Kaya lang, siguro takpan mo na rin yung ilong mo, pati bibig, para maiwasan mong masingot yung mga bagay na pwedeng nagkokos ng pag-ubo mo, no? May mga ubo rin na nanggagaling sa pagkain. So anything na pwedeng maging ang side effect kay allergy sa'yo, pwedeng magkaroon ng ubo.